Ako po si Robert Buayaban, President po ng Agripreneur Farmers and Producers Association sa Libmanan, Camarines Sur. So nagsimula po kami sa Kadiwa last January 2019. Nagdi-deliver po kami ng iba-ibang klaseng fruits and vegetable po sa Manila. In-invite po kami ng DA, nagpa-participate po kami iba-ibang lugar. And during pandemic, nagkakadiwa on wheel po kami. So sinusuplayan po namin kung saan po yung mga area na wala pong makukuhang gulay. Kami po yung pumapasok sa kanila para po masusuplayan sila ng kanilang mga pangangailangan. So pagkatapos po ng kadiwa on wheel namin, tuloy-tuloy po kami hanggang dito po sa Bicol area. Inikot po namin para po magkaroon kami ng sapat na supply. And dahil po sa dumadami po yung mga farmer at dumadami na din po yung mga produkto natin na sinusupply po natin sa iba-ibang area, so nangangailangan po kami ng additional na support po galing po sa Department of Agriculture. So napagbigyan po kami nung sa Enhanced Kadiwa itong taong ito. So na-receive po namin yung aming hauling truck. So mayroon po kaming malaking truck na ibigay sa amin plus yung capital po namin para po pampaikot po ng aming produkto para pambili po namin sa mga farmer. So sa ngayon po, tuloy-tuloy po tayo, tuloy-tuloy po yung ating merkado, pati yung Kadiwa on wheel po natin, and nagpa-participate po tayo sa iba-iba pong mga imbitasyon po ng Department of Agriculture at iba pa pong mga lying agencies po natin na nangangailangan po ng supply natin. So sa tulong po ng DA, sa tulong po ng Enhanced Kadiwa, mas napapaganda po at napapalawak po yung serbisyo po namin. So nagsisimula na rin po kami ngayon magsiserbi, nagsisimula kaming mag-deliver po sa mga institutional buyer. So nandyan po si LCC, sinusuplayan po namin. At mayroon pa pong mga iba pong mga institutional buyer po na nagkukunik po sa amin ngayon. Di-deliver po kami sa mga pamilihang bayan, iba-ibang pamilihang bayan na nagiging kapartner po namin sa negosyong ito dahil po nito sa kay Enhanced Kadiwa program. At ang kagandahan pong benepisyo po ng nakuha po ng mga farmer natin ay nalilisin po yung kanilang trabaho kasi ang ginagawa po nila ay nagtanim lang ng nagtanim at bahala na po si Kadiwa magbibinta ang kanilang produkto. So nandito po yung team namin, mayroon po kaming nadagdag na trabaho. Nabigyan po namin ng trabaho yung ibang walang ginagawa. Kasi sa ngayon po, mayroon po tayong 6 na persona para po sa marketing assistant po natin. Nadadagdagan din po natin yung mga tao natin sa farm para mas mapaayos po natin yung ating produkto, para masuportahan po natin yung mga institutional buyer natin. So sa ngayon po, nakadagdag po tayo ng employment ni nasa 40 tao na po na nadagdag. At yung mga members po natin, through Kadiwa, dumami po. Mayroon na po tayong 300 na mahigit mga miyembro natin na mga nagtatanim. So saka medyo gumanda po yung kanilang income dahil po kay Kadiwa. Kasi ang ginagawa po natin, kung magkano po yung presyo doon sa mga institutional buyer, direkta na po sa kanila. So binabawasan lang po natin yan ng marketing cost. Yun na lang po yung nababawas po sa kinikita nila. Regular po tayo every Friday to Sunday. Mayroon po tayo sa Cainta Rizal, Kadiwa Cainta. And doon na rin po kami ma'am nagtatagpo-tagpo sa mga iba nating mga buyers. So doon na po yung market linkage po pagdating po sa Metro Manila area. And after the transaction doon sa Kadiwa Cainta, dinideliver na po namin kung saan yung area nila na dadalhan po sila ng mga gulay. So ito po yung isang magandang ginagawa din po ng Kadiwa para po mas mapadali po yung sistema, paano po yung bilihan ng gulay. Nagkaroon ng grupo yung Kadiwa and kami mismo sa grupo ng Kadiwa, nagkukuntakan po kami kung saang area walang produkto at kung saang area din po maraming produkto para madali po yung mobilization po natin kung saan po natin ipapadala yung produkto natin. Lalo-lalo na po, napaka-importante po yung pricing. So sa presyo, halimbawa sa Quezon, magkano ang presyo ngayon, sa Bicol, para kung saan po yung mas mahal na presyo, kung saan yung mura, kukunin po natin yung produkto doon, dadalhin po natin doon sa mahal. Para po mas mapakinabangan po ng farmer, mas lalaki po yung kita nila, at ang isa po doon, para maiwasan po natin yung inflation. So siyempre, ang lahat na yan po, hindi po namin yan makukuha. Hindi yan maabot sa amin kung wala pong mga tumutulong sa amin. Kaya siyempre, unang-una, magpapasalamat po ako sa lahat ng mga agency na tumutulong. Nandyan po ang DA, salamat po kila si Rodel, sa Marketing Division, and sa lahat po na department ng DA na tumutulong po sa amin. So, lahat pong iyan po, dahil po yan sa kanila.
na tinutulungan kami para po kami ay umangat. At saka salamat din po sa Enhance Kadiwa ni Ani at Kita Financial Grant. So dahil po sa inyo, mas napapaganda mi po yung aming production, napapaganda po namin yung aming market, and siguradong po akong mas lalago pa po ito. Maraming salamat po.